I want to say no, kaya lang wala talaga ako may susuot. Medyo malungkot na sagot niya. Don't worry, ako nang bahala. Sagot dito sa kanya nang nakangiti. Lumabas na sinasakyan nilang jeep sa mataas na gate ng asyenda. Tutungo muna sila sa mall para mamili ng maisusuot niya. Wala siyang pera dahil ang sahod niyang ibinigay ni Carl nang paalisin siya sa mansyon ay binigay niya kay Yaya Flor. Tulong na rin niya sa pagkupkup nito sa kanya. Carl, nahihiyang tawag niya rito nang makarating na ng mall. Nilingon naman siya nito. Wala pala akong dalang pera. Pagsusinungaling niya, hindi problema iyan. Nakangiting sagot nito at pinatay na ang makina. Sabay silang pumasok nito sa entrance ng mall. Namimiss na rin niya ang dating pagsa-shopping sa Rodriguez Mall. Kahit papaano namimiss pa rin niya ang dating buhay. Ang buhay prinsesa niya. Nakukuhan lahat ng gusto, nabibili lahat ng makita at magustuhan. Walang limit ang credit card niya galing sa ama. Isama pa ang cash na madalas iabot sa kanya ng kuya Dila niya. Konting tiis na lang din naman makakabalik na din siya sa dating buhay. Lalo na't napapalapit niya siya kay Carl. Sa kilalang butik sila pumasok at namili ng maisusuot niya. Ang dami niyang magagandang dress na nagustuhan. Pinigilan na muna niya ang sarili at pag nakabalik na siya sa dating buhay, saka na niya bibilihin lahat ng gusto niya. Isang champagne flare short dress with a shoulder bell sleeves ang napusuan niyang kuhanin at sinabi kay Carl na susukatin muna niya ang napakaganda at napaka-eleganteng dress. Nalula pa ang mga mata niya nang makita ang presyo. Well, sa estado ng buhay niya ngayon, malayong ma-afford niya ang ganoong kamahal na dress. Pero andyan naman si Carl, afford nito ang ganitong kamahal na evening dress. Napanganga siya nang makita kung gaano kaganda at sukat na sukat sa kanya ang bestida. Nakalutang ang ganda ng kanyang hubog. Wow, this dress is amazing. So elegant and classy. Sabi niya habang nakangiting nakatingin sa dress. Are you done? Tinig ni Carl sa labas ng fitting room. Yeah, sagot niya. Can I come in? Sabi nito bago pa siya makasagot, bumukas ng pintuan at sumilip si Carl. Wow! Bulalas dito sa suot niya at tuluyang pumasok sa dressing room. Maganda na siya kahit wala pa siyang anumang makeup sa muka at hindi rin nakaayos ang buhok niya. You're so beautiful, Trina. Compliment sa kanya ni Carl. Thank you. Pasasalamat niya. Masikip ang loob ng fitting room at pakiramdam niya lalong sumikip ang silid para sa kanila ni Carl. Lumapit sa kanya si Carl at wala sa loob namang napaatras. Sa isang beses na pag-atras niya, napasandal na siya sa dingding, kaya hindi na siya nakaiwas pa. Nasukol na siya ni Carl. Inilagay pa nito ang dalawang kamay sa magkabilang side niya, kaya lalo siyang hindi makaiwas. Kahit ayaw naman talaga niyang umiwas. Can I kiss you, Trina? Tanong nito sa kanya. Ngumiti siya at dali-dali ikinawit ang mga kamay sa batok nito. Ano man ang hilingin ni Carl ay papayag siya at ibibigay niya ng buong puso. I am yours, Carl. You don't have to ask. Sagot niya rito. Now I know. Sabi nito at nagyuko ng ulo upang halikan ng mga labi niyang uhaw na uhaw sa mga halik ni Carl. Ipinikit niya ang mga mata at sinalubong ang mga labi ni Carl. Naramdaman niya ang lalo pang pagdikit sa kanya ni Carl sa pader at pagdikit nito sa katawan nito sa kanya. Naging mas mapusok ang bawat pag-angkin nito sa mga labi niya. Ramdam niya ang biglang pag-init sa buong paligid, kahit air-condition naman ang fitting room. Gumanti siya ng halik kay Carl sa paraang alam niya upang masabayan ang bawat galaw ng mga labi nito. Naramdaman na rin niya ang paggapang ng isang kamay nito sa katawan niya. Lalong uminit at lalong lumakas ang kabog ng dibdib niya sa napakainit na ginagawa nila ni Carl sa loob ng fitting room. Pagdating sa bahay ng mga magulang ni Carl, namangha siya sa ganda at laki ng bahay ng mga ito. Tila din ito mansyon gaya ng nasa asyenda. Panigurado, Mama will freak out pag nakita kanya, sabi ni Carl. Matapos may park ang jeep nito sa napakalawak na garahe. Why? Ipakikilala kitang girlfriend ko, Trina. At ito ang unang beses na gagawin ko iyon. Sagot nito. Ikaw palang babaeng isinama ko sa bahay namin. Dagdag pa nito. Napangiti siya at nakaramdam ng konting kilig kahit pa pagpapanggap lang naman ang lahat. Ang nangyari kanina sa loob ng fitting room ay hindi pagpapanggap lang. Alam niyang hindi napigilan ni Carl ang nararamdaman nito sa kanya, kaya siya hinalikan kanina sa loob ng fitting room. Nauna sa pagbaba ng jeep si Carl at umikot ito para pagbuksan siya ng pintuan. Inilalayan pa siya nitong makababa. Salamat. Pasasalamat niya habang hawak-hawak nito ang kamay niya. Ang gwapong tingnan ni Carl sa simple pero napakalakas na dating na suot nitong plain gray shirt at itim na jacket at maong pants.
Iba talaga pag malakas ang appeal kahit na anong isuot, nandoon pa rin ang appeal. Just relax and sagutin mo lang kung ano itatanong nila sa'yo. Sagot ni Carl sa kanya. Napag-usapan na nila ang tungkol sa mga maaaring pag-uusapan nila sa dinner. Sinabi ni Carl na walang masama kung malaman ng mga magulang nito na isa siyang kasambahay nito sa mansyon. Sinabi nitong hindi mapangmata ang mga magulang nito, kaya matatanggap daw siya ng mga ito kahit kasambahay lang siya. Pagpasok sa loob, pinagbuksan sila ng naka-uniformeng kasambahay. Magalang silang binati nito at sinabing nasa komedor na ang mga magulang ni Carl. Lumakad silang nakakawit ang kamay niya sa braso ni Carl at hawak naman ito ang kamay niya. Lihim siyang natutuwa sa mga pag-alalay sa kanya ni Carl. Napaka-gentleman ito. Carl! Magiliw na tawag na isang magandang babae. Bagamat may edad ay lutang pa rin ang ganda nito. Agad itong tumayo nang makita siya. Napasulya pa magandang babae na marahil mama ni Carl sa kamay niyang nakahawak sa braso ni Carl at saka siya dito sinuri mula mukha pababa. Ngumiti ito sa kanya nang magbalik sa mukha niya ang mga mata nito. Hi! Magiliw na bati nito sa kanya. Ngumiti siya at tinintay na ipakilala siya ni Carl sa mama nito. Napalingon na rin ang isa pang may edad na lalaki sa kanya. Marahil papa ni Carl. Gwapo ito at may pagkakahawig kay Carl. Good evening, ma. Pa. Bati ni Carl sa mga magulang nito at lumapit pa sila sa mesa kung saan may nakahanda na iba't ibang pagkain. Meet Trina, my girlfriend. Pakilala ni Carl sa kanya. Nakita niya ang gulat sa mga magulang nito at pareho pang napatingin sa kanya ang mga magulang nito. Ngumiti naman siya at binati ang mga ito ng magandang gabi. Have a seat, please. Sabi ng mama ni Carl sa kanila at nagutos ito sa kasambahay na kumuha pa ng isang plato para sa kanya. Mukhang hindi nga alam ng mga ito na magsasama si Carl sa dinner ng mga ito. Magkatabi sila ni Carl sa upuan. Nananervyos man ay pinilit niyang huwag ipahalata ang kaba at kabog ng kanyang dibdib. Tila napansin naman ni Carl ang kaba niya kaya hinawakan ito ang kamay niya na nasa ibabaw ng mesa. Nilingon niya ito. Ngumiti ito sa kanya at kumindat pa. Para siguro mabawasan ang kaba niya. Nabawasan naman kahit papaano ang kaba niya. Sa hapag kumakain sila at nagsimula ng mag-usisa ang mga magulang nito tungkol sa kanya, kung paano silang nagkakilala ni Carl. At syempre hindi nakaligtas sa kanya ang gulat ng mga magulang nito nang malaman ng mga ito na kasambahay siya sa mansyon at pamangkin siya ng isa sa mga tauhan sa asyenda. Ganoon pa man, hindi naman nagpakita ng pagkadisgusto sa kanya ang mga magulang ni Carl. Wala naman siyang napansin na kakaiba sa mga ito. Sinabi lang ng mga ito na napakaganda niya para maging isang kasambahay nga lang naman ni Carl. Marami pang mga tanong mga ito na si Carl na ang hinayaan niyang sumagot. Wala na rin naman na kasi siyang alam isagot, lalo pat gawa-gawa lang din naman niya ang identity niya. Matapos ang dinner, inihatid sila ng mga magulang ni Carl sa bahay at muling pinaalala kay Carl na sa darating na weekend ay uuwi ang kapatid nito at niyayaya silang mag-lunch sa bahay. Kasama daw ng kapatid nito ang asawa nito. Pumayag naman si Carl at nangakong pupunta sa lunch. Kasama siya. Nakipagbeso-beso pa sa kanya ang mama nito at bumulong ulit na napakaganda daw niya talaga. Napangiti naman siya at nagpasalamat. Pagsakay sa jeep, agad na in-start ni Carl ang sasakyan at pinaandar na palabas ng malawak na bakuran ng mga ito. Hey guys, nagandahan talaga sa'yo si mama. Nakangiting sabi ni Carl sa kanya. Napangiti siya at naramdaman ang pamumula ng pisngi. You think, Carl, I am beautiful enough for you? Tanong niya. Yes, you are so much beautiful for me, Trina. Agad na sagot nito, tinawakan ang kamay niya. Dinala sa mga labi niya at hinalik-halikan iyon. Kumabog naman ng malakas ang dibdib niya sa ginawa nito. Napapikit pa siya at naalala ang mainit na halikan nila nito sa loob ng fitting room. Lalo pa siyang kinabahan nang maisip na sa mansyon na nga pala siya titira. Ngayon, bilang babae ni Carl na walang label sa buhay nito. Silang dalawa lang ni Carl sa mansyon tuwing gabi dahil umuwi mga kasambahay sa pabahay. Kung ano-anong kalasuan ang naiisip niyang gagawin nila ni Carl once na makarating na sila ng mansyon. Pagdating sa mansyon, nakaalalay pa rin sa kanya ito hanggang sa makapasok sa loob. Hinintay muna niya si Carl na mailak ang pintuan bago sila umakyat sa itaas. Wala silang anumang set-up na napag-usapan ni Carl tungkol sa pagsasamang gagawin nila. Hindi malinaw kung sa iisang silid na sila nito matutulog. Let's go.
Anyaya nito sa kanya matapos mailok at ma-check lahat ng pintuan kung nakalak na. Alanganin siyang ngumiti. Abnormal kasi ang tibok ng puso niya. Hinawakan nito ang kamay niya at sabay na silang umakyat sa taas. Dati ang lakas ng loob niyang akitin si Carl. Ngayon na nagbunga na ang pang-aakit niya dito ay nakakaramdam naman siya ng matinding kaba na hindi niya maipaliwanag. Pagdating sa ikalawang palapag, nagpatianod siya rito patungo sila sa silid nito. Dito na ba ako matutulog? Tanong niya na pilit itinatago ang kaba. Why? Ayaw mo bang matulog sa silid ko kasama ko? Tanong nito at nilingon siya. Tinulak pa nito ang pintuan pasara sa isang kamay habang isang kamay ay nakahawak sa kamay niya. Isn't you're my woman now, Trina? Pumayag ka na, hindi ba? Tanong nito sa kanya, tinaplos sa mukha niya. Tulad kanina sa fitting room, napaatras siya at agad na nadikit sa likuran ng pinto kaya hindi na rin siya makakaiwas pa kay Carl. Alam mo naman kung anong pinapasok mo, hindi ba, Trina? Tanong nito at lumapit pa sa kanya. Tuluyan na siya nitong nasukol. Alam naman niya ang pinasok niya at handa siya sa anumang mangyayari. Sadyang kinakabahan lang siya dahil ito ang unang beses na gagawin niya ang bagay na ito. Yes, sagot niya sabay tango at sinalubong ang mga mata ni Carl. Are you willing to do it? He asked. Yes, Carl. She answered and nodded. Will you give it to me then? Yes, I will give it to you, Carl. Handa na niyang ibigay ang sarili kay Carl. Handang-handa na. Once na naangkin na kita, Trina. You are mine. Wala na ibang pwede makaangkin sa'yo at makahawak sa katawan mo. Ako lang. Sabi nito habang dahan-dahang gumagapang ang mga daliri nito sa may leeg niya, pababa patungo sa dibdib niya. Napasingap siya at napapikit ng mga mata sa kakaibang pakiramdam na nagagawa ng mga daliri ni Carl sa katawan niya. Sa simpleng pagdampi lang ng mga daliri nito sa balat niya ay nagtataas na ang mga balahibo niya at gumagapang ang init sa katawan niya, pababa sa kaibuturan niya na buong buhay niya kay Carl lang niya nararamdaman. I am all yours, Carl. Sagot niya na magmulat ng mga mata tumitig sa mga mata ni Carl na may kakaibang kislap. Please, Carl. Take me. Pakausap niya. I will, sweetheart. I will. Sagot dito sa kanya, tinawid ang pagitan ng kanilang mga labi. Sinail siya nito ng halik na puno ng init at pagnanasa na sumakob sa buong mga labi niya. Kumante naman siya at pilit na sinabayan ang mapusok na mga halik nito sa mga labi niya. Lalo pa siyang diniin nito sa kinasasandalang pintuan at naramdaman niya ang matigas na bagay na dumidikit sa bahagi ng katawan niya. Sadyang ipinaparamdam iyon ni Carl sa kanya. Napaungol siya habang sako pa rin ito ang mga labi niya. Ungol na lalo nagpainit sa nararamdaman niya. Handa siya sa anumang kahihinatnan na mga ginagawa niya para lang makuha si Carl. Handa siyang masaktan sa huli, basta maramdaman lang ang kaligayahang hatid ng mga halik, haplos ni Carl sa kanya. At ng mga oras na iyon ay tuluyan na nga niyang ipinagkaloob kay Carl ang kanyang sarili. I love you, Carl. I love you. Ulit-ulit na sambit ng isip niya. Nais man niyang isatinig ay hindi niya magawa habang patuloy sa pag-angkin sa kanya si Carl. Patuloy sa paggalaw ang kanyang katawan mula sa ilalim ng matipunong katawan nito. Ramdam niya ang pinaghalong sakit at sarap sa kaibuturan niya na tanging si Carl lang ang nakapagbibigay sa kanya. Hinihingal na ibinagsak ni Carl ang katawan nito sa dibdib niya. Niyakap naman niya ito ng buong puso. Hindi na niya kayang pagsinungalingan pa ang nararamdaman niya. Umiibig na nga siya kay Carl Samaniego. Wala nang kinalaman si Gino Rodriguez sa anuman damdamin niya para kay Carl. At sa nangyaring ito na naibigay na niya lahat kay Carl ay kailan may hindi siya magsisisi. Mariin niya ipinikit ang mga mata habang nakayakap kay Carl. She loved him. Bulong ng isip niya. Hindi pa niya maaring isatinig ang damdamin niya ngayon kay Carl. Baka pagdudahan lang siya nito, lalo na't ito ang unang karanasan niya sa pagtatalik. Ayaw niyang isipin ito na baka niya lang nararamdaman ang ganoon ay dahil sa naranasang pagkikipagtalik dito. Alam niya sa sarili niya na hindi lang sex ang habol niya kay Carl, kundi si Carl mismo. Thank you, Trina. Nakatunghay na pasasalamat dito sa kanya nang umalis mula sa pagkakaibabaw niya. Naiiya siyang umiti at hinaplos ang gwapong mukha nito saka tinitigan sa mga mata. You are my first Carl, she said. I know.
And I'm so glad and happy. Sagot nito at hinawakan siya sa pisngi, sabay halik ng mabilis sa mga labi niya. Saglit lang ang halik pero ramdam niya ang init na sumakop sa hubad na katawan niya. Let's take a rest now. I know you are tired. Sabi nito at hinalakan siya sa noo sa kaniyakap ng mahigpit. Pareho pa ring hubad ang kanilang mga katawan. Matutulog silang hubad nito at magkatabi. At sana bukas pagising nila ay walang magbago sa kanila, lalo na kay Carl. Wala sana magbago dito lalo na ngayong nakuha na siya nito. May ngiti sa mga labi niya, ipinikit ang mga mata at pinahinga ang pagod na katawan na kanina lang ay sinasalakay ni Carl. She is happy, more than happy. Kinabukasan tanghali na magmulat siya ng mga mata, maliwanag na sa buong silid. Sumisilip na rin ang araw sa may blinds. Dahan-dahan niyang binuksan ang mga mata at nag-adjust sa liwanag. Agad na nilingon ang malaking kama. Mag-isa na lang siya doon. Wala na si Carl. Nakaramdam siya ng konting lungkot. Nais pa naman sana niyang mabungaran nito pagising niya. And who knows, gawin nilang muli ang ginawa nila kagabi. Pinamulahan siya ng pisngi sa naisip at napangiti. Sunulya pa ng sarili na tanging puting kumot lang ang tumatakip sa katawan niya. Sinilip niya ang hubad na katawan sa loob ng kumot at napangiti. Naalala ang mga nangyari sa kanila ni Carl kagabi. Carl, bulong niya sa pangalan nito tumitik sa kisame. Tila nakikita pa roon ang aksena ng mga ginawa nila kagabi. Saksi ang apat na sulok ng silid na iyon ng pagbibigay niya ng sarili kay Carl sa kauna-unahang pagkakataon. Humugot siya ng malalim na paghinga. Mula nang tumuntong siya sa San Rafael, masasabi niya ngayon lang siya nakatulog ng mahimbing. Walang pangamba at anumang iniisip. Malalim ang ngiti niya sa labi nang bumangon sa malaking kama. Inalis ang kumot at tumatakip sa katawan niya. Tumango siya at sinulyapan ang hubad na katawan sa Holland mirror. Napangiti siya nang mapansin na magandang katawan. She's still perfect. Yes, she wasn't a virgin anymore but still, she has a perfect body. Nothing changed. I am Trina Samonte. Nakangiting sabi niya sa salamin. Lalakad na sana siya patungo sa bathroom nang mapansin ang pulang mancha sa takip ng kama. Napakagatlabi siya. Yun, ang katunayan na naisuko na niya ang pagka-inosente kay Carl. Sumunod na napansin na wala ni isang damit sa sahig. Samantalang doon nila inihagis ni Carl ang mga damit nila. Naisip niyang baka nasa laundry na. Nagtuloy na siya sa bathroom para mag-shower. Nais niyang magbabad sa maligamgam na tubig ang katawan para ma-relax. Sinimulan niyang ibabad ang katawan sa maligamgam na tubig at ipinikit ang mga mata. Walang ibang nasa isip kundi si Carl, ang mga nangyari sa kanila, ang mga ginawa ni Carl sa katawan niya. Nasa ganoong posisyon siya nang marinig ang pagbukas at pagsara ng pintuan ng bathroom. Dahan-dahan siya nagbukas ng mga mata at nakita si Carl na papalapit sa bathtub kung saan nandoon siya at hubad sa ilalim ng tubig. Carl, usal niya sa pangalan nito. Mukhang galing ito sa pagtakbo. Medyo pawis pa kasi ito, lalo na ang suot nitong puting t-shirt. Kahit pawisan nito at mukhang pagod galing sa pagjo-jogging, ay ang guwapo pa rin itong tingnan. Good morning, sweetheart. Bati nito sa kanya nang tuluyang makalapit sa bathtub. Kagabi pa niya naririnig dito ang endearment nito sa kanya at tila nasasanay na siya. How's the water? He asked at sinulya pa ng tubig. Alam niyang mula sa tubig ay naaninag dito ang hubad niyang katawan. Confident naman siya. Wala siyang dapat na ikahiya. May magandang hubog ang katawan niya at isa pinakita ng lahat ni Carl ang itinatago niya. Wala na siyang maitatago pa rito. Maligamgam. Nakaka-relax. Sagot niya. Can I join you? He asked seductively and looked at her. Napalulok siya at naramdaman ang pagkabog ng dibdib niya. Makakatanggi ba siya sa mapang-akit ng mga mata ni Carl? Sure. Sagot niya na pilit pinakakalma ang sarili at huwag ipahalata ang kaba. Nang simula ni Carl ang paghuhubad, napako ang mga mata niya rito. Habang nakabuka ng bahagya ang bibig at tila siya nagutom na ewan. Unang inabad ni Carl ang puting t-shirt nito at inihagi sa sahig. Napalunok siya at pinaglandas sa mga mata sa matipunong katawan nito. Sumunod na ibinaba nito ang jogger pants. Nakasunod pa rin ang mga mata niya. Nais mang iiwas sa mga mata ay hindi niya makontrol at ang kahuli-hulihang saplot nito ay binaba na rin. Tumambad sa kanya ang napakalaki at gising na pagkalalaki nito. Wala sa sariling napatitig ang mga mata niya sa dako roon. Tayo na,
Tawag sa kanya ni Carl na marahil napansin ng tila pagkatulala niya. Iniisip pa rin kasi niya kung paano talagang pumasok ang ganoong kalaki sa kanya kagabi. Anyway, nasakta naman siya ng sobra nung una dahil marahil sa laki noon. She can't take it anymore. Gustong-gusto niya ang nangyayari sa kanila ni Carl na sana ay pwede niyang hilingin na huwag nang matapos pa. Sana ganito na lang sila lagi ni Carl. Sabay silang bumaba ni Carl para mag-almusal. Pakiramdam nga niya, busog na siya sa mga ginawa nila ni Carl sa loob ng bathroom. Sa mismong bathtub habang nakababad ang mga katawan nila sa maligamgam na tubig. Sa ikalawang pagkakataon na isuko na naman niya ang sarili kay Carl. Inangkin siya nito sa bathtub sa ibang posisyon, hindi tulad kagabi. At aaminin niyang mas nagugustuhan niya ngayon ang nangyari sa kanila nito. Dahil yun sa wala nang masyadong hapdi siyang naramdaman at tanging sarap na lang. Good morning po, Sir Carl. Bati ni Manang Nena kay Carl nang magtungo na sila sa komedor para kumain. Pansin niyang pagsulyap-sulyap sa kanya ni Manang Nena. Alam niyang alam na nito kung anong namamagitan sa kanila ni Carl. Imposibleng hindi pa nasabi ni Manang Lumen dito. Good morning, Trina. Bati ni Manang Lumen sa kanya. Alanganin siyang ngumiti dito. Pansin niyang 2 plato na ang nakahapag sa mesa. Mukhang alam na ng mga ito na may kasama na si Carl sa mansyon at siya iyon, ang dating kasambahay sa mansyon. Any plan for today? Tanong ni Carl nang silang 2 na lang nito sa komedor. Nag-isip siya na isasagot. Wala naman siyang alam gawin. Sa bahay lang siya o kaya'y sumama rito sa trabaho. Nothing. Sagot na lang niya at sinimulan na ang pagkain. Puno ng mga fresh fruit at ang mga iyon ang sinamantala niya. Do you want to buy something for yourself? Huh? Well, we can go to mall to buy you new things. Clothes. Anything you like. Sagot nito. Tanging na sabi niya. Parang hindi yata niya nagustuhan na ipamimili siya nito ng mga damit dahil tila binabayaran na rin siya nito. Sa serbisyo niya sa kama nito at sa outside ng kama nito. Trina. Tawag nito sa kanya. Marahil napansin nito ang pananahimik niya. Nalangon niya ito at sinalubong ang mga mata nito. Huwag mo sanang isipin na binabayaran kita sa mga nangyari sa atin. I just want you to buy things. Nothing else. Sabi nito. I don't need the new things. Sagot niya at itinuon ng atensyon sa pagkain. He loved him at ayaw niyang isipin ito na pinaperahan niya lang ito dahil imposible iyon. She's Trina Samonte. She's rich. Maybe not richer than him but she's still rich and can afford all the things she like. Hesi. Sagot nito at napansin ang pagbuntong hininga nito. What about a tour sa Hacienda? Tour? Excited na tanong niya at napalingon dito. Yes. Gusto mo bang maglibot sa Hacienda? Nakangiting tanong nito. Yes, of course. Masiglang sagot niya sabay tango. Mas pipiliin niya ang mamasyal sa loob ng Hacienda kaysa mag-mall sila at apamili siya ng mga gamit niya. Kung tutuusin hindi naman niya kailangan ng anumang mga gamit pa. Sinabi ni Carl na mamamasyal sila sa Hacienda gamit si Rookie, ang alagang stallion nito. Alright, you sure? Tanong nito sa kanya habang hinihintay si Rookie palabas ng kwadra. Naramdaman niya nagtaasan ang mga balahibo niya sa batok nang bumulong ito sa tenga niya at hawakan ang bewang niya. Naramdaman ng mainit na paghinga nito. Napapikit pa siya ng mga mata at dinama ang kakaibang init hatid nito sa kanya. You were so good last night and this morning. Dagdag pa nito na tila sadya siyang inaakit. Hindi niya magawang makakibo at nahihiyang sinulyapan ito. Nagkatitigan pa sila at tila siya hihimatayin sa mapang-akit na titig dito. Ipinagpasalamat niyang nakalabas na si Rookie sa kwadra at nalipat ang atensyon nito sa stallion na sasakyan nila para mamasyal. Ready? Nakangiting tanong nito. Yes. Sagot niya at ngumiti para itago ang kaba at malakas na kabog ng dibdib na nararamdaman sa tuwing kaharap si Carl. Come here, sweetheart. Nanatili pa siya na biglang maramdaman ang mga kamay nito sa bawang niya at umangat ang paa niya sa lupa. Carl! Tali niya at napahawak sa mga balikat nito. Itinaas siya nito para maisakay kay Rookie. Tila alam naman nito na mahapdi pa rin ang ibabang bahagi ng katawan niya, kaya naman paside siya nitong iniupo sa stallion. Maya-maya pa ay ito naman ang sumakay sa stallion at hindi maiwasan na madikit ang likuran niya sa malapad nitong dibdib. Napasandal pa siya lalo kay Carl na magsimula ng patakbuhin nito ang kabayo. Mabilis ang takbo kaya medyo natakot siya at napasandal pa rito lalo. Amoy na amoy niya mabangong men's cologne nito. Spicy and meat na nakadadagdag sa kabog ng dibdib niya.
Nang makalayo na sila sa mansyon, nagsimula na sa mabagal na pagtakbo si Carl sa stallion. Marahil para makita niya kung gaano kaganda ang dinadaanan nila na puno ng mga naglalakihang mga puno. "Do you like the view?" he asked. Napapit lang pa siya, kasabay ng pagtuwid ng kanyang likod nang maramdaman ng mainit na hininga nito sa batok niya. Hindi pa man siya nakababawi, ipinatong na nito ang baba sa balikat niya at sinimulang halik-halikan siya sa leeg sa abot ng mga labi nito. Naramdaman niya ang panginig ng buong katawan niya at tila pakikipagkarera ng tibok ng puso niya sa bilis. "I love your smell, Trina." Bulong pa nito and she licked her neck slowly. Hindi niya napigilan ang pagkawala ng ungol. They are riding a stallion and Carl seducing her, and she can't resist him. Aminin niyang gusto niya ang ginagawa nito sa kanya. Iisa lang naman ang nararamdaman nila ngayon. Init ng pagnanasa sa isa't isa na hindi nila pareho makayang kontrolin. Siya dahil may damdamin siya kay Carl, kaya hindi niya magawang pigilan ang init na lumulukob sa kanya. How about Carl? Lust lang ba? Or there's more? She is hoping for more. Malayo-layo na rin ang natatakbo nila ay wala ni isang tao siyang makita, kundi mga puno lang at napakagandang kapaligiran. "Sweetheart," tawag nito sa kanya at naramdaman ang pagyakap nito sa kanya. "Turn around. I want to see your beautiful face," he said. Nilingon naman niya ito at agad na inangkin nito ang mga labi niya. Mabibilis sa mga galaw nito sa pag-angkin sa mga labi niya. Naramdaman na rin niyang unti-unti siyang iniharap nito dito na hindi lang naghihiwalay ang kanilang mga labi at patuloy sa paglalakad ng banayad ang stallion. Gumanti siya ng maalam na halik rito, sinabayan ang bawat galaw ng mga labi nito. Nawawala siya sa sarili at init na init ang pakiramdam niya. Hindi nga niya namalayan kung paano nangyaring magkaharap na sila ni Carl ngayon at nakatalikod siya sa tinatahak nilang daanan habang tila nakapulupot na mga kamay nito sa katawan niya. Kapwa sila hingal at pinangangapusan ng paghinga ng pakawalan nila mga labi nila. Idinikit nito ang noo sa noo niya, sabay pantaas baba ang kanilang mga dibdib. "You make me sick, sweetheart. I can't stop wanting you. I wanna make love to you here and now, Trina." Hinihingal na sabi nito sa kanya. Ganoon din ang nararamdaman niya. Sadyang imposible lang mangyari dahil maliwanag sa buong paligid at sakay sila ng stallion. Mahirapan sila sa napaka-uncomfortable position, although it's adventurous. "I want it too, Carl. I can't help it. I want to feel you inside me again." Sagot niya rito, tinapos ang gwapo mukha nito. "I want you, sweetheart, to be mine and only mine. I am yours, Carl." Sagot niya at muli siyang siniil nito ng halik sa mga labi. Naramdaman ang pagyakap nito sa kanya ng mahigpit. Huminto naman ang stallion sa paglalakad habang sila'y walang tigil sa mainit na paghahalikan na kung maaari nga lang ay itutuloy na nila sa lovemaking. But it is too risky and impossible. Nagtungo sila sa ilog kung saan siya nakitang naliligo ni Carl noon. Bumaba ito saka siya binuhat pababa ng stallion. Sa paghawak lang nito sa bewang niya ay pinamulahan na siya ng pisngi dahil sa kilig. Tinali muna nito ang stallion sa malaking puno at saka sila naglakad-lakad sa napakagandang paligid. "Paano ka nga pala nakarating dito dati?" Tanong nito habang tinatanaw ang malinaw na tubig. "Kalalakad ko, narating ko to." "At bakit mo naman naisipang maligo ng hubad?" Sinulyapan niya ito at nakita niyang nakataas sa mga kilay nitong nakatingin sa kanya. Napangiti siya nang mapansin ng tila, galit o inis sa tanong nito. "Nagustuhan ko kasi ang tubig, saka wala namang ibang tao kaya naligo na ako." Nakangiting sagot niya at banayad na hinaplos ang daliri sa matipunong dibdib nito. Nakasuot ito ng puting polo na bukas ang 3 butones. Saktong nakikita niya magandang katawan nito. "Don't ever do that again, sweetheart. It's dangerous. Kilala ko mga tauhan ko, pero hindi ko masasabi na walang madademonyo isa man sa kanila pag nakita kang naliligo na hubad." "Hindi ako hubad." Taas kilay na depensa niya. "Almost naked. And I'm thankful dahil ako ang unang nakakita sa'yo at naitago kita before someone see you. And your body?" Lita niya nito. Naimigan niya ang concern sa tinig nito. "Don't ever do that again, sweetheart. Ayoko mapakama ulit. Ayoko mangyari ulit ang mga nangyari sa'yo. And thank God, lagi akong nandyan para iligtas ka." Dagdag pa nito at kinabig siyang payakap.
Ewan niya pero ramdam na ramdam niya ang concern nito sa kanya. At feeling niya ligtas na ligtas siya kay Carl na walang sino man na makakapanakit sa kanya. Carl is her hero. Sa simula pa lang ng una nilang pagkikita, iniligtas na siya nito. Magpahanggang ngayon ay inililigtas pa rin siya nito. At iisa lang ang nais niya ngayon. She want to keep him for her. She want him for herself forever. And she will do anything and everything to keep Carl for her. Ayaw ninyang mawala pa sa kanya si Carl. Wala man siyang label ngayon kay Carl, darating din ang araw na magkaka-label siya dito. Gumanti siya ng yakap kay Carl at hinalikan naman siya nito sa buhok. Can't wait na makauwi na sila ng mansyon. For sure sa mansyon, malaya nilang magagawa ang anumang gustuhin nila.